Magandang umaga sa lahat. Bago tayo magsimula, tayo muna yung manalangin. Sige, pikit natin ang ating mga mata at ituon natin ang presensya natin sa ating Panginoon. Sa umagang ito, Panginoon, lubos kami nagpapasalamat, Panginoon, sa patuloy mo na katakasan na ibinibigay, Panginoon. Gabayan mo mga mag-aaral na ito, Panginoon, at bigyan mo sila ng desire sa kanilang mga puso, Panginoon, Lord God, na matuto. Ito ang aming dalangin sa tayong pangalan ng Panginoong Jesus. Amen. Magandang umaga sa lahat. Sige. At bago tayo magsimula sa ating klase, nais ko munang kamustahin ang bawat isa. Ayan. Kamusta nga ba kayo nitong nagdaang araw? Mabuti kung ganon. At tayo ay tutungo na sa pag-check ng ating attendance. Yon. Meron bang absent o meron bang liban sa klase sa araw na ito? Mukhang wala naman. Ano, lahat kayo ay kumpleto? Palakpakan na inyong mga sarili. Maaari na umupo ang lahat. At bago natin simulan ang ating bagong aralin sa araw na ito, nais ko munang magbalik-aral. Ano nga ba ang ating pinag-aralan kahapon? Sige, Jane, maaari mo bang sabihin ang tatlong iyon? Kung ano nga ba ang tatlong bahagi na pinag-aralan natin kahapon? Tama. Yun. So, upang matukoy o malaman ko na inyo nga bang naunawaan ang ating nakaraang aralin, ay nais kong iisa-isahin. Iyon ay may tatlong katanungan at ang isa o ang isang mag-aaral na sasagot ay babanggitin o babasahin muna ang katanungan bago ko sagutin. Naunawaan? Sige, Chloe, pangunahan mo. Mahusay, Chloe. Maraming salamat. At sumunod naman ay Shiloh. Sige. Tama, mahusay. At sa huli at pangatlong katanungan at sasagutin naman ni... O sige, Christine, ikaw na. Tama, napakahusay ng inyong mga naging kasagutan. At upang... dahil nasagot ninyo ng tama ang inyong ang ating aralin kahapon at ngayon naman ay tutungo na tayo sa pagganyak. Okay. Meron akong inihanda na konti lamang na pagganyak para sa inyo. Ngunit bago ang lahat, sino na ang nakapagtula sa inyo sa entablado or nakapagbigkas na ng tula sa maraming tao, sa harapan ng madaming tao. Mahusay. At dahil dyan, narito na ang ating pagganyak. Meron akong tatlong kulay o papel na makukulay na ipapakita sa inyo. Ibig sabihin, tatlong mag-aaral lamang ang pipili dito. Siyempre, dahil tatlo lamang po ito ang aking inihanda upang maging mapadali ang ating pagganyak. Okay. Umili lamang kayo ng gusto ninyong kulay at bubuksan ko ang papel na ito. At ang mga salitang nakasulat dito or ang salitang nakasulat dito ay bibigyan ninyo ng kahulugan na naaayon sa iyong kaalaman.
Walang maling sagot po. Kung ano lamang po ang inyong pagkakaunawa sa nakasulat sa loob ng papel na ito ay opo, maaari po nating ikonsiderang tama. At dahil pag-aaralan din natin ito. Okay. Sige, simulan natin. Sige, Jessica, ikaw ang mauuna. Okay, Kahel. Handa ka na ba? Sige. Ang nakasulat sa loob ng papel na ito ay... Sige, ihahat ko sa inyo. Tama. Ang salitang tula. Okay, Jessica, ano para sa iyo ang kahulugan kapag narinig mo ang salitang tula? Sige, ating aalamin mamaya. Sunod naman. Sige, Lira, ikaw na. Dilaw. Ang nakasulat sa loob ay... Ang salitang taludod. Ano nga ba ang taludod sa iyong base sa iyong pagkakaunawa sa salitang ito, Lira? Sige. Mukhang meron ka ng idea. Maraming salamat, Lira. At sumunod naman ay syempre ako nang mamimili. Sige, Amber, mukhang gustong-gusto mo nang sumagot. At ang nakasulat dito ay sukat. Sukat. Ano nga ba ang sukat base sa iyong pagkakaunawa, Amber? Mahusay. Natumbok agad ni Amber ang ibig sabihin ng sukat. Ngunit, sa tula ay mayroong ibig sabihin ang sukat. Nauunawaan. At ating aalamin iyon sa ating talakayan. Sumunod, ating tatalakayin kung ano nga ba ang tula. Okay? Ano nga ba ang tula? Sige, ako nang magbabasa. Ang tula ay isang anyo ng sining o panitikan na naglalayong maipahayag ang damdamin sa malayang pagsulat. Binubuo ang tula ng sakunong at taludtod. Ang tula ay maaaring distinguishahin sa tatlong bahagi. Okay. Ayon ang tula. Ayun nga ba pag sinabi natin tula ay ito ay may tama, binubuo ng saknong at siya ay isang uri ng tama, panitikang sinin. So ngayon, aalamin natin kung ano nga ba talaga ang tatlong bahagi ng tula na sinabi dito. Okay po. Sige po, tuloy tayo. So, ano nga ba ang tatlong bahagi nito? Una, taludtod, saknong, at sukat. Iisa-isahin po natin ang tatlong iyon. Ngunit bago ang lahat, mayroon muna akong ipapabasa sa inyo tula na aking inihanda. At ito po, nakikita nyo na nakapaskil dito at pakibasa po ng mahina lamang. Sige, basahin mo. Mama, sprayan mo ito. Maraming salamat. At iyon,
Dahil natapos ng basahin ang tulang aking inihanda na may pamagat na ulan, ngayon pipili kayo sa dalawang tanong na narito. Ngunit kung napapansin ninyo, may mga hugot na nakasulat o mga linyahan na talaga naman kinikilig na sa ngayon pa lamang na hindi ko pa nabubuksan. Okay. Sige, pumili ka. Okay, babasahin ko. Ako ang piliin mo, ako ang para sa iyo. Ayun, yun ang una. At ang pangalawa naman, batid kong mas gusto mong madaling tanong. Di kita pahihirapan. Pumili ka ng mas gusto mo. Sige, pangalawa raw. Subukan natin. Ano nga ba ang tanong na nasa loob ng... Ayan. Mayroon bang tono, sukat, at bilang ng taludtod na iyong napansin sa tulang binasa? Sige, pakisagot. Tama. At, sige, yun na. Ano ang napansin mo sa tulang binasa? Ano nga ba ang napansin mo sa tulang binasa? Sige, maaari mong basahin muli. Mahusay. Sige. Tuloy tayo. Upang matiyak kung tama nga ba ang inyong naging kasagutan, base sa tanong na naririto, ay aalamin natin ang tatlong bahagi ng tula. Una nga dito ay ang taludtod. Ano nga ba pag sinabi natin taludtod? Ang taludtod ay pangkat ng mga salita na inaayos sa isang linya. Okay. Ito po ang taludtod. Ito po ang taludtod kung saan makikita mo na nakaayos. Nakaayos po siya. Ito po. Opo, tama po. Ito po ang taludtod na tinatawag sa isang tula. Kung napapansin ninyo, pangkat ng mga salita na inaayos sa isang linya. Ito po ang mga salita na iniayos. Opo, nakapangkat na po siya. At tama. Nasa isang linya. Okay. Sunod naman dito ay ang saknong. Ano nga ba pag sinabing saknong? Ang saknong ay binubuo ng mga taludtod. Binubuo po ng mga taludtod. Tulad ng katulad ng taludtod, walang takda kung gaano kahaba ang isang saknong. At hindi kailangan magkasinghaba ang mga saknong sa isang tula. Okay. Kapag tayo po ay nagsusulat ng tula or susulat ng tula, hindi daw po kailangan na magkakatulad ang haba ng isang saknong. Bakit po? Dahil ito ay naaayon nga sa damdaming ipinapahayag ng manunulat. Tama. At sabi nga, hindi sila magkakatulad dahil ito nga ay naaayon doon sa nais ipabatid o nais ipahayag na sa loobin na may akda. Tama po yon. Sunod naman, pangatlo ay ang sukat. Sukat. Ang sukat ay, sa tula, ang sukat, ito. Ito kanina ang sinagot ni Amber. Ang sukat sa tula ay tumutukoy sa bilang ng pantig na sa bawat taludtod. Ayun po, ang bawat taludtod po ay may bilang iyon. Kung napapansin ninyo, silang tatlo ay magkakaugnay. May binanggit na mga tama, ng mga salita na naririto mismo sa mga bahaging ito dahil sila ay magkakaugnay. Tama. At narito naman ang aking sariling likhang tula na may halimbawa ng sukat.
Okay? Ako na ang magbabasa upang mas madama ninyo ang tama. At ayan ay tatalakayin natin mamaya. Sige? Ang buhay. Ako'y isang batang laki sa hirap ng buhay. Nakakapagod man, ngunit batid kong Diyos ay karaman. Araw-araw lumalaban dahil sa pangarap na nais makamtan. Pagsubok ay pilit kong pinagtatagumpayan. Walang sino man ang makakahadlang, ako'y magpapatuloy sa aking nasimulan. Pangarap ko'y malapit ng makamtan at ito'y alay ko sa aking mga kapatid at mga magulang. Ayon. At iisa-isahin natin kung ano nga ba at paano nga ba nakuha ang sukat sa bawat taludturan at sakno. Dito, sa ako'y isang batang lalaki at laki sa hirap ng buhay, siya ay may 8 bilang, okay, tama po, na may sukat na 8 pantig. At dito naman sa pangalawa ay mayroon ding 8. Sa pangatlo ay may siyam at sa pang-apat ay mayroong siyam. Sunod, dito naman ay may 4. Dito naman sa pangalawang saknong may 5 at sa pang-apat naman at pangatlo ay may 5 din at sa panghuli ay mayroong 4. Kung napapansin ninyo, hindi magkakatulad ang bawat saknong na kung tama po, salitan sila ng sukat. Kung saan mayroong 8, 9, 8. Ayun ang sukat. Kung saan bilang ng pantig sa bawat taludtod. Tama. At mabilis ninyong naunawaan ang ating pinag-aralan or ating diskusyon sa araw na ito. Mukhang maraming maisasagot mamaya. Okay, tuloy tayo. Ang tula po ay mayroon ding elemento. Opo, may elemento din ang tula. At ito ay kailangan. Dahil kung wala ito ay hindi tayo makakabuo ng maayos at magandang tula. Okay. Una, tono. Ano nga ba pag sinabing tono? Siyempre, kapag katono, batid na natin lahat iyon. Ngunit sa tula, mayroon tayong tono na dapat ilapat. Ang tono ng tula ay tumutukoy sa damdaming nilikha sa pagsulat ng tula. Ang tono po ay nakadepende or naaayon lamang sa damdamin na nais ng tama, ng may akda. Tulad po nun, ano nga ba ang tono na inilapat ko sa tulang aking inilikha? Kung siya ba ay masaya, malungkot, galit? Yun po ang tono na nais ipahayag sa pagsulat ng tula. Okay, naunawaan. At dahil dyan, sa tono, ay mayroon akong ipapaninig sa inyo na maaari nyo din siyang basahin, pakinggan, at unawain. Sige, maaari nyo na siyang panoorin. Ang pamagat ng tulang ito ay pasasalamat. Sige, maaari na ninyong panoorin. Pasasalamat. Salamat sa inyong pag-aalaga. Salamat sa inyong pagkalinga. Salamat sa inyong laging pagpaparaya. Salamat at hindi kayo nagsasawa. Utang ko sa inyo ang aking buhay. Kayo na lagi kong karamay. Kaya kailanman di ko ramdamang lumbay dahil kayo ay walang sawang gumagabay. Kaya naman palaging ang aking dasal na sana'y lagi kayong patnubayan ng may kapal. Ama't ina, tunay na kayo'y aking mahal.
utang ko sa inyo ang aking dangal at mabuting asal. Ayon, natapos na ninyong panoorin at pakinggan ang tulang aking pinarinig sa inyo. Meron bang tono na inilapat doon sa tulang inyong napakinggan? Tama. Sunod, bago natin isa-isahin ang napakinggang tula ay ang pangalawa ay kariktan. Ang kariktan ay sinasabing may sining na kariktan ang tula kung ang piling-pili at umaangkop sa mabuting panlasa ng mga pananalitang ginamit. So, hindi lamang po tayo basta gumamit ng mga salita sa paggawa ng tula, kundi dapat ito ay may kariktan na naaayon doon sa panlasa, pag sinabi natin panlasa, o nagugustuhan at naangkop na mga salita na ginamit sa paggawa ng tula. Pangatlo naman ay imahen. Ang imahen ay ang elementong ito ay tumutukoy sa salitang pahayag na nagiiwan ng konkreto at malinaw na paglalarawan o larawan at kaisipan ng mga mambabasa. So, dapat po kapag tayo ay gumawa o nagsulat ng tula, hindi lamang basta nakagawa ka, kundi dapat mayroong larawan na sinasaisip ng bawat mambabasa. Ayun po, dapat ay mayroong imahen kung saan habang binabasa ng mga mambabasa ang iyong tula o pinapakinggan ay dapat may opo paglalarawan na angkop. Okay, mahusay, tunay na nauunawaan. Base doon sa ating ipinakinggan at naipabasa kong tula sa inyo, nai-apply ba ng author o ng may akda ang tatlong ito? Mahusay, opo. Dahil malinaw naman sa kanyang tula na nagpapasalamat. Oo. Sa pamagat pa lamang ay naroon na yung tema na kung saan ang kanyang tula ay sa pagpapasalamat sa kanyang mga magulang. At kahit tayo na mga nakakarinig o nagbabasa ng kanyang tulang isinulat ay naglalarawan sa ating kung paano siya inalagaan at paano niya ibabalik ang pagpapasalamat sa kanyang magulang. Sumunod ay ang pang-apat naman po ay persona. Ano nga ba pag sinabi natin persona? Ito ay sa simpleng pagpapakahulugan, ang persona ay salita sa tula na opo. Siya po ang persona na tinutukoy doon sa tula. Tulad niyan, kanina, doon sa tulang pinarinig at pinabasa ko sa inyo ay sa about sa kanyang magulang. So, sino nga ba ang tinutukoy o sino ang tao na inalayan mo ng tulang iyong nilikha or tama po. Kung sa kanino mo po iniaalay ang tulang iyong ginawa. Sumunod naman ay tema. Ang tema ay nakakatulong sa pag-unawa sa tula. Ang tumutukoy sa tema nito ay ang pangkalahatang mensahe ng tula. Yun nga po kanina ang sinasabi ko about doon or tungkol doon sa kanyang magulang. Ang tema ay pasalamat sa magulang. Dahil ang tema mo ay about lamang or tungkol lamang sa pagpapasalamat, hindi ka nalalayo. Kumbaga, iisa-isahin mo na lamang kung ano yung mga ipinagpapasalamat mo at tama po kung ano ang
iyong nais iparating sa mambabasa or sa taong gusto mong makabasa ng iyong tulang. Yun, nauunawaan. Kasi, hindi naman pwede na ang tema mo ay tungkol sa panliligaw ay hahaluan mo ng kalungkutan. Siyempre, kailangan may saya, may dating, at naayon lamang dun sa isang tema o sa isang topic. Okay. May iba't ibang uri ang tema. Kung saan ito ay mayroon tayo ditong karaniwan. Ang karaniwan ay tugmaang pantig na dapat magkatulad ang mga huling pantig. O ito yung paggagawa natin ng tula. Kailangan pag sinabi natin karaniwan, ito ay ang tugmaang pantig lamang. Kung saan makikita mo yung magkakatugma katulad nito. Iisa siya, ngunit dalawa siya, ngunit may iisang. Opo, may iisang. Tama. Ngunit, sabi dito, dapat daw ay magkatulad ang mga huling pantig. Magkakatulad kasi, siya nga po ay magkakatugma, magkakatunog. Dapat ay magkatulad ang huling pantig na gagamitin. Kasi, hindi naman pwede na yung huling pantig mo ay katulad nito. Bahay. Hindi naman pwedeng sundan mo kagad siya ng yung ngunit. So, hindi na po magkakatulad ang kanilang hulihang pantig. So, tulad nito, bahay at buhay. Or pamumuhay. Okay, tama po yon. Halimbawa dito, karaniwan ay tugma ang pantig na magkakatulad ang mga huling pantig na A, E at I. Sunod ay may O at U. Sunod ay tudlikan. Yun. Kadalasan nagkakamali ang mga mag-aaral na nagsusulat ng tula o mga mag-aaral na mahilig gumawa ng tula, dito ay hindi pa rin nila masyadong kabisado. Sapagkat sa tudlikan ay dapat sa antas na ito, ang mga salita ay hindi lamang dapat magkakatulad ang mga dulong pantig. May impit o walang impit. At katinig, malakas at mahinang tunog. Kundi maging ang mga bigkas, maragsa, malumi at malumi, mabilis o mabilis na may malumanay sa malumanay. Okay, halimbawa dito, diwa at wika. So, malumi po siya. Salita at tula ay maragsa. Salita, tula, maragsa po ang pagbigkas. Gayon din sa ligaya at parusa. Malumanay. Malumanay na salita. Maaari nating gamitin ang mga salita na hindi lamang basta ka gumawa ng mga salita, kundi pipiliin mo rin ang mga salitang palabigkasan po. Yung mga pagbigkas na kung saan tumutukoy sa malumi, maramsa, malumanay at mabilis. Katulad niyan, mata at sinta. Siya po ay mabilis na pagbigkas. Tama po iyon. Sumunod naman ay pantigan. Ang pantigan sa pare-pareho ang pagbigkas at tunog sa dulo ng mga salita, pinapatugma na dapat ding pare-pareho ang dulong katinig at patinig o tinatawag natin na katinig, patinig o patinig at katinig. Ayun po, dapat ay may pantigan po tayong sinusunod. Dahil, pag sinasabi natin kasing pantigan, ito ay, yun nga po, isinusukat natin ang bawat pantig. Halimbawa doon, hindi naman pwedeng magkakasunod-sunod yung bawat katinig, katinig, patinig, patinig. Dapat mayroong katinig, patinig, o katinig, patinig at katinig. Ayun po, dapat may pantigan. May nauunawaan ba? Meron po bang katanungan base doon sa ating tinalakay?
dito sa pagsunod sa ating tema at mga pamamaraan. Wala naman po. Mabuti kung ganun, sunod ay linawin mo. Ayun, linawin mo. Linawin mo kung ano, saang bahagi ka naguguluhan at saang bahagi naman sa tingin mo ang hindi mo pa nauunawaan ng lubos. May tanong ka ba? Ayan. Paano naman po dito sa ating mga kagamitan na ginamit ko? Naunawaan ba ang aking... Opo, sige po. Mabuti kung ganon. Sumunod ay... Ayan. Subukan natin. Kayang-kaya mo. Subukan natin. Kayang-kaya mo. Ngayon, mayroon akong inihandang papel dito at marker pen. Ano nga ba ang gagawin? So ito po, makinig ng mabuti. Kahapon, mayroon tayong tatlong pangkat. Tama ba? Opo, sige. Lahat kayo ay maghihiwa-hiwalay, bumuo ng bilog kasama ang inyong sari-sariling pangkat. Hindi po. Bibilang ako ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, sige. Simulan na natin. Ito ang inyo, para sa inyo. Hawakan po muna bago ko linawin kung ano nga ba ang gagawin. O. Ayan. So, ano nga ba po ang gagawin? Dahil wala kayong tanong at tiyak naman akong nauunawaan ninyong lahat ang ating pinag-aralan at talakayan sa araw na ito, nais kong bumuo kayo ng sarili ninyong tula. Opo, sarili ninyong tula na makikita ang lahat ng ating tinalakay. Ano nga yon? Ano nga ang elemento? Ano nga ang mga uri at bahagi? Sukat, taludtod, at tono. Ano pa? Ano pa po? Kariktan. Ano pa po? May tema. May persona. Ano pa po? Okay. Yun, nauunawaan. At gawing pamantayan o gawing gabay ang pamantayan na aking ipapakita dito. Ayan, gawing pong pamantayan ang aking o gawing gabay ang pamantayan na nakikita ninyo dito. Ayun po. Maaari na ninyong simulan ang paggawa. At sa loob ng 10 minuto, kaya ba? Sige, 20 minuto. Bibigyan ko kayo ng 20 minuto upang gawin ang inyong sariling tula. At pagkatapos ay maaari ninyong ibahagi sa ating klase ang inyong nagawang tula. Pumili lamang kayo ng isa sa inyong grupo na maaari na kung sa tingin ninyo ay kayang-kayang bigkasin at gawin, opo, gawing ipresenta ng maayos ang inyong nagawang tula. Sige, maaari na ninyong simulan. Tunay namang napakahuhusay na ang inyong ginawang tula. Ako'y natutuwa sapagkat ang lahat ng ating pinag-aralan sa araw na ito ay nagamit at nailapat ng maayos sa inyong mga ginawa. Napakahusay, palakpakan ng bawat isa, palakpakan ng inyong mga kagrupo at ang lahat. Ayun. Bago tayo magtapos, ito, meron akong takdang aralin, meron kayong takdang aralin na gagawin at ito ay ipapasa ninyo sa susunod pa na araw, okay? Ito ay
gagawa kayo o lilikha kayo ng tula. Opo, tula po. Ngunit, ito ay pang-individual na gawain. Pang-isahang gawain po ito. Ito po ay gagawa kayo ng sarili ninyong tula na naaayon sa inyong sariling karanasan. Naroon ang pagbigkas, tono, dahil ito ay i-record po ninyo sa audio recorder or ano pa man, at ito ay ipapasa po ninyo sa aking account, sa messenger ko po. At aking app, iisa-isahin ko pong papakinggan ang inyong mga ginawa, at maaari din kayong maglagay ng kaunting paliwanag kung bakit iyon ang inyong ginawa at ano nga ba ang karanasang iyon na tumatak sa iyo na hindi mo makakalimutan at iyon ang iyong ginawa na tula. Nauunawaan po, may katanungan pa po ba tungkol sa ating takdang aralin? Kung wala naman pong katanungan ay maaari na pong tumayo ang lahat. Paalam sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong kooperasyon para sa araw na ito. Naway marami kayong natutunan. Mag-iingat ang bawat isa sa inyong pag-uwi. Paalam!